Hi mga Jammers! Welcome back to my channel. It's me, your Math Jam Master, Sir James, and we are here for another episode of Sir James Mathematics Tutorial. Gusto ko po muna magpasalamat bago tayo simula ng susunod natin na tutorial sa mga overwhelming support na nare-receive ko sa social media, sa FB, sa YouTube. Thank you so much po. Maraming salamat. Subukan ko pong magpasalamat ng personal. And magbabanggit po ako dito sa mga susunod kong videos in the future. But today, gusto ko pong magpasalamat sa na-receive ko na support at meron na akong bagong pen tablet at gagamitin ko po ito. Siguro hindi ngayon kasi hindi pa ako familiar. So, papamiliar ko muna yung sarili ko rito. So, gagamitin ko ito para mas maging maganda ang presentation ko ng aking mga tutorials. Maraming salamat, Brad! Okay, so nagbigay po nito yung brad ko sa UPLB. Thank you so much. Maraming salamat. Ang episode natin today is the continuation of our last video tutorial, which is operations on integers. We're done with multiplication and division of integers. Isa lamang pong pagtatama. Nabanggit ko kasi doon sa video yung negative times negative equals negative. Hindi ko po napansin, sorry. Pero ang tama pong sagot, negative times negative equals positive. Okay? So today, after multiplication and division, proceed tayo kay addition of integers. Tara na! Simulan na natin ito. Okay, in adding of integers, meron tayong dalawang scenario na kailangan nating tandaan kasi magkaibang rules doon sa mga scenario na yon. Ang unang-unang scenario is adding integers na may parehong signs. And then, ang pangalawa ay adding integers na magkaiba ng sign. Okay, so example. Halimbawa, so pag sinabi natin same sign, dapat yung pinag-add natin, kung positive ang in-add natin sa isa, dapat ang i-add natin sa kanya ay positive din. Okay? So halimbawa kung ang given na isa ay negative, ang i-add din natin ay dapat negative para masabi natin na same sign. So ano ang ginagawa natin? Halimbawa, add tayo ng parehong positive. So 2 plus 5 equals 7. O, ganyan lang po. Normal. Parehong positive. So, 2 plus 5 equals 7. Nag-add tayo ng dalawang positive. Ang sagot ay positive din. Okay. Paano kung dalawang negative ang ating pinag-add? So, negative 3 plus negative 2 equals negative 5. Okay. Negative 3 plus negative 2 equals negative 5. Nag-add tayo ng dalawang integer na magkapareho ng sign. Pareho silang negative. So, ang sagot ay negative 5. So, ano nangyayari? Kapag tayo nag-add po ng integers, okay, if we are adding integers, kailangan tandaan natin na i-add natin yung number. Okay, so 3 plus 2, that's 5. And then, you have to copy the sign. So, kaya nagiging negative 5. Isa pa. Halimbawa, negative 7 plus negative 1. So, ano gagawin natin? Add natin yung number. 7 plus 1, that's 8. And then, you have to copy the sign. Okay? Ganun lang po. If we are adding integers having the same sign, add nyo lang yung number. Add nyo lang yung number. 7. And then, copy the sign. Ano yung sign ng dalawa? Positive. Diba?
Okay, pero sabi ko nga nung last time, kapag positive yung number, hindi na natin ilalagay yung plus sign. Understood na yun, na siya ay positive. Okay? Okay. Now, let's proceed. Okay, let's proceed. Paano naman kung tayo ay nag-a-add ng unlike signs? Pag sinabing unlike signs, dapat yung isa positive, yung isa negative. Hindi sila magpapareho. Ano ang nangyayari? Okay, let's have an example. So, negative 2 plus 5. Ano ang sagot? Okay, so yung isa negative, yung isa positive, therefore unlike signs. So, ano ang gagawin natin? Yan ay adding dahil yan ay plus. Okay, so anong gagawin natin? We proceed to subtraction. So, 5 minus 2, that's 3. Tapos, ano yung magiging sign ng sagot natin? Okay, hanapin nyo kung alin yung mas malaki doon sa dalawang given number na pinag-add natin. Ano mas malaki? 2 or 5? 5, diba? Ano ang sign ni 5? Yes, that's positive. So, the answer is positive 3. Again, kapag positive, hindi na natin ilalagay. So, ang sagot natin ay 3. Isa pa. 8 plus negative 3. Kapag tayo ay nag-a-add ng integers having unlike signs, again, okay, kapag magkaiba yung sign, tapos yan ay addition, diretso tayo kay subtraction. Iso-subtract natin yung number. 8 minus 3, the answer is 5. And then, anong sign ang gagamitin natin? Yung sign ng mas malaking number. Ano yung malaki? 8 o 3? 8. Okay, so ano yung sign ni 8? Positive. So, the answer will be positive 5. Pero dahil positive yan, tatanggalin na natin. So, the answer is positive 5. Another one. Negative 21 plus 6. Again, magkaiba sila ng sign. Si 21 ay negative, si 6 ay positive. So, therefore, ang gagawin natin is magma-minus tayo. Okay, so 21 minus 6, the answer is 15. Ano ang sign ni 15? Gayahin yung sign nung yung sign ng malaking number. Anong malaki? 21 o 6? 21. Anong sign niya 21? Negative. So, the answer is negative 15. One more. 10 plus negative 15. 10 plus, so, negative 15. Addition. And then, magkaiba ng sign. Si 10 ay positive, si 15 ay negative. Therefore, anong gagawin? Iso-subtract natin. Magma-minus tayo. 15 minus 10. 15 minus 10. The answer is 5. Ano ang sign ni 5? Hanapin kung anong number ang malaki. 10 o 15? 15. Ano ang sign ni 15? Negative. So, the answer is negative 5. Okay, let's recall. Kapag tayo nag-a-add ng integers tapos they are having the same sign, nag-a-add tayo ng dalawang positive or nag-a-add tayo ng dalawang negative, ano nga ba ang ginagawa natin? So, ang ginagawa natin ay we just simply add the numbers, yung mga given number, and you copy the sign. Okay, dalawa lang yung step. I-add natin yung number, tapos i-copy natin yung sign. Yun yung ginagawa natin kapag tayo ay nag-a-add ng integers na may parehong sign. Okay? Pangalawang scenario. This time, nag-a-add tayo ng integers, pero unlike sign o magkaiba ng sign. So, anong ginagawa natin? So, ang ginagawa natin ay we subtract the given numbers. Sinusubtract natin yung given numbers and copy the sign o kinokopya natin yung sign ng larger number. Nung may pinakamalaki or yung malaking number sa mga given. Okay. So, yun yung dalawang scenario ha. The first scenario ay same sign
And what you're going to do is add the numbers and copy the sign. And then, second scenario, unlike signs. Subtract the given numbers, ima-minus natin yung mga number, and copy the sign of the larger number. Kopyahin yung sign ng mas malaking number. Okay? Okay, para sa ating trivial question for the day, okay, ano ang ilalagay natin dito? Okay, na isasama natin or i-add natin kay negative 11 para ang magiging sagot ay 25. Okay, so that is our trivial question for the day. Ilagay ang sagot sa comment box, and then kapag nakalikom ako ng 100 correct answers, magpapa-raffle tayo. Okay, mamimili tayo ng sagot ng tao na mabibigyan ng reward na 100 peso load. So, ano pang hinihintay ninyo? Okay, pagkatapos ninyong panoorin tong video na to, sagutan na ninyo to, tapos ilagay sa comment box ang sagot. Kung nagustuhan ninyo yung video natin ngayong araw na to, don't forget to subscribe and click the bell. Piliin lamang yung all para lagi tayong updated sa mga tutorials natin. Okay? Maraming salamat. Again, this is your Math Jam Master, Sir James, and this is another edition of Sir James Mathematics Tutorial na nagsasabing hindi dapat katakutan ang math. Okay? Dapat ito ini-enjoy. At dapat lagi ka lang nakikimath dyan. Maraming salamat. See you on the next video.